Hi mga moms, good afternoon. Hello sa inyong lahat. So, ngayon nagtatakal ako ng kanin dahil maya-maya ay maglalabasan ng ating mga student. I only have 10 minutes kasi lalabas na sila ulit. Ang daming nagtatanong sa inyo kung yung mga nag-ano pa na kumikita pa ba yung kung kantin. Well, kumikita pa rin naman. No? Kumikita pa rin naman. Okay pa naman. Hindi nga na siya ganun kalaki ngayon kasi I don't know, medyo siguro matumal din yung ano ng mga bata, mga baon. Pero okay pa rin naman po. At may nagtanong din kung magkano ba inaabot ng expenses dito sa tindahan. Well, technically, ayoko naman po sana sagutin kasi syempre, ano na yun. Pero okay lang din naman. Okay lang din naman nasagutin. For you to know, no, for this month, halos wala akong kinita. Pero meron akong pambayad mula sa renta, sa renta ng tindahan. O yan ha, isa-isahin natin. Sa renta ng tindahan, ang monthly nito, ang charge is aabot po talaga siya ng 5,000. Fixed na po yan. 5,000 ang renta dito sa pwesto. Ang kuryente ay ngayong month na to ay umabot siya ng 1.2. Tapos meron akong previous, yun yung May. Meron akong nung May, hindi ko nabayaran yung bill nung May na umabot na mga nasa 400 plus. So, total of mga nasa 2,000 pesos. Sabi mo na 2,000. Yung aking bill sa kuryente at tubig. Kasama na yun sa tubig kasi ang tubig is 150 lang siya per month. Yan. So, ano yun? Yun na yung fix niya. So, kung unless may swimming pool ako, mas marami yung konsumo ng tubig ko. So, mas tataas pa siya. Pero minimum niya is 150 pesos. No? Tapos, ano pa ba? Ang internet o wifi namin ay 1,000 ang monthly. Sabay-sabay ko po siyang talagang inaano sa end of the month lahat para isang gastusan lang ako. Isang bayaran lang. So hindi na ako yung sa 17, sa 15 magbabayad ako ng tubig, sa ganito magbabayad ako. Hindi, para wala akong makakalimutan. Lahat-lahat. Then ngayon sumabay kasi every quarter meron akong insurance policy, meron akong insurance from the BPI. So that is 8,000 pesos. 8,000 pesos plus for this month. Every month nagbibigay kami sa ano namin, sa handler namin, yung nag-aasikaso po ng aming account. Nagto-troubleshoot kapag may problema sa aming social media account, sa Facebook or sa YouTube. So si Kuya Robert, basta ganon, nagbibigay din ako sa kanya. Hindi ko pwedeng sabihin kung magkano binibigay ko kay Kuya Robert kasi baka magkakaiba kami, baka mas mataas o mas malaki yung binibigay ko. So one thing for sure is pinakamalaki binibigay si Brenda sa aming manager. Pero yun nga, at least iba-iba kami ng binibigay kasi baka sabihin, pwede lang pala ng ganito ngayon, no? Diba? Basta may iba pa kami ni Kuya. So yun, ganyan karami yung mga expenses ko. Kaya dun sa mga nagtatanong na nakakapag boyfriend pa ba ako, kamusta ang love life ko, well kahit paano okay pa naman, na itatawid ko pa naman yung mga ganung bagay sa laki na expenses ko narinig nyo naman po siguro, di ba? So yung insurance ko na yan is covered na siya for the whole year. Ay hindi naman, every quarter kasi siya eh. So for 3 months insured po ako. Wag naman sana, whatever happens to me, so insured ako. Yun lang. Yeah. Good thing yung panggas ko po sa motor is
kinukuha ko siya dun sa mga income ko everyday mula dito sa tindahan. Kasi sumasahod din ako dito sa karinderya. May sahod din ako. So, dati kasi, honestly ha, dati po kasi 1,000 a day ako sa tindahan. Ngayon, mahina talaga. Nagpa-500 lang ako a day. So, yung gas ko, pag pinutang ko siya, yung gas ng motor ko ay aabot ng mga, depende kung kung gaano karaming beses ko siya, o kung saan sa kami napunta. Pero, kapag napupunta ko siya, pwede siyang umabot ng 1 week. Pero kapag may extra, may iba pa kami pupuntahan, may iba pang ganap, hindi lang farm to simbahan, dito sa tindahan, papunta sa palengke. Siguro mga 6 days pwede. Pero most of the time, pag mas marami pang extra ang ganap po pinupunta, mga 4 days. 4 days lang. Tapos, sitiramin pa. Pag hindi ka naman nagpahiram ng motor, ibabalik sa'yo. Hindi naman nila pinapagasan. Yung iba, may iba na naggagas, pero may iba na hindi. 50 po. Isang order po. So, mahirap din. Ilan? 35. Order namin sampayan. Hi, Nay! Thank you so much. Welcome. Ano pa kayo? Ito mo, binibili. Isang torta po. Duhan. So good thing kahit paano, hindi, may mga yung mga customers din rin, hindi lang teachers and students dito sa school ang bumibili. Kaya nakakadagdag tayo ng mga customer. Ito lang po kuya. 120. Oh, 220. Hi! Thank you po. Sa inyo, ma'am. Take out po. Ano na, Gwen? Ha? Ate, baka mabasag yung bottle. Ganun. Tapos idadagdag mo siya. Nag-isip ka, ay! Buti na lang. Ito, ma'am. Thank you. Thank you, ma'am. Ang mahirap pa sa mga part na ganito is minsan may mga chance na okay lang po. May mga i-vlog ka sa akin. May mga chances pa minsan na syempre masya-short ka sa budget, kapag abono ka. Ganun. And that's okay. Actually, yung soft drinks namin ngayon tumaas na. 20 pesos na siya yung bottle na 12 ounce. 12 ounce ba yan or 8 ounce? Yun, kasi tumaas na rin talaga yung presyo plus may delivery charge na siya. By that's well, taga na lang din namin yung So, ayan mga moms, ganyan kalala, kabigat ang aking mga wala pa yung mga niyan. Wala pa dyan yung allowance ng aking mga pamangkin. So, hindi ko pa sila nabibigay niya. Siyempre, bibigyan ko pala, dala ko na sila doon para sa aking mga kuyas. No? I hope na nasagot ko yung mga tanong ninyo and magkaroon kayo ng idea
No? Kasi ito, yung ginagawa ko pong pagbablog, yung pagtitinda, sana may napupulot kayo. Sana may napupulot kayo, no? Kahit paano konting strategy na, oo, hindi basta-basta yung ganito ring business. Marami kang isaalang-alang. Nagpapasalamat na din talaga ako sa aking mga staff kasi kung minsan very considerate din sila. Pag binibigay ko yung budget nila, yung sahod nila, yung iba sabi, ito na lang muna ma'am, bawasan mo na lang muna. Ganyan. Para na sa ganun, makadagdag, magtuloy-tuloy kami. Kaya thankful din ako to dyan. Ano sa inyo, sir? Kanin chicken. 50 po. Ano ito? Binagoong eh. Take out po? Duha ka. Next. Yung mga malalaki. Yan. Mag-rate ka, sir. Hihiwalay ko na lang. Ay, Tapos na. Sira naman ako. Kahit ganito po. Kali dito. sir, nagutom ni Pipig ko. Diba? Thanks for now, mga mahams.